Magmahal ka pag ready ka na. Hindi yung na-excite ka lang. This life we've all been waiting for. This life I'm not Ang love kasi masyadong complicated minsan. Nagmamahal tayo ng isang tao pero hindi natin alam kung bakit. Minsan kasi, we seems like happy together with the person. Yung akala niya love na yung nararamdaman niya, kaso hindi pala. On the other side, gusto mo yung tao palagi nandyan para sa'yo. Pero, hindi ka naman palagi nandyan para sa kanya. Gusto mo yung taong masasandalan. Pero, ikaw mismo, hindi ka niya masandalan. Gusto mo yung taong maaasahan pero ikaw hindi ka maaasahan. Gusto mo yung idea of having a love life pero you are not ready to get in. Nakuha mo ko? Having the idea and ready to that idea is a big diff. As in sobrang big difference. Ang unfair lang kasi nung sa side ng taong nagmamahal sa'yo. Habang binibigay niya ang lahat para sa'yo, ikaw naman hindi mo kayang ibigay yung para sa kanya na deserve ng tao. Diba? Super unfair. Kaya naman, magmahal ka pag ready ka na. Hindi yung na-excite ka lang. Bye! Love you!